Nag-post ng thirst trap, boyfriend. Ganda mo, kanino ka nagpapaganda? Delete mo yung story mo, dali. Hindi ko alam kung nagsisend to. Ilabas ang alak! Hindi na yung freezer. Ice Cube na yan eh. Kaya nag-jowl ako at pinutok sa loob ng tubigan niya. Kumusta yung mga kaso? Nakapala si Paulo at ngayon daan ng mga memes ngayon para magising ang aking diwa at agad simulan. Nak, bakit ang tagal mo dyan sa CR? Grabe reverb ng banyong to. Grabe yung ugat mo, Alhor! Parang hotdog lang niya. Parang yung vibe niya yung ginawa. Ano ba, isa pa yung mag-asawa na gumagawa ng kengkoy na music. Yun yung naalala ko sa style na ginagawa niya kayo. Like a Pame Nuno. Okay. Parang alien ah. Parang kukunin ako ng UFO. Pag tumama yung paa mo doon sa simbahan, sa isa sa mga upuan doon. Ganyan yun eh. Mukhang medyo mataas tong toilet mo o mataas lang ba yung inaabot mong tono? Kasi nakataas yung paa mo eh. Muscle! Eh, flash mo na yan. Flash natin yung tinahin natin. Sunod, Anonymous Pinoy Confessions. Tumblr. I am Noah, 16 years old. I know Male. I'm a grade 9 student. Oo, in na ako and I'm still in grade 9 since repeater ako. Ooh, okay. I just Parang have masama something to mag-repeater? confess. Ano yun? There's this one girl in our school na pretty and petite. Your typical grade 9 girl. Ay, kinakabahan ako dito. Parang awa mo na, please! This happened during our PE class. Nasa grounds kami dahil malaking space ang kailangan para sa activity. Habang nagka-class, Tapos to parang confession yung kaninang echo dun sa, sa banyo. ako sa Parang classroom confession. namin para kumuha ng tubig. Nakita ko yung tubigan ni girl. Okay, I so don't alam know mo. what came to me, but I suddenly started drinking water from her tumbler. Yes, sa may inuman mismo, kung saan dumadampi ang labi niya kapag umiinom siya. Pero hindi pa ako nasatisfy doon. Kaya nag-call ako at pinutok sa loob ng tubigan niya. Then bumaba. I really don't know what came to me. Mukhang ikaw ang nag-came, man. What the f***? Inabot ko sa kanya yung tubigan niya. No, wag, at pinanood ko wag. siya inumin yung laman ko. Oh, Hindi lang ito isang beses nangyari, kundi every time na ako lang mag-isa sa classroom at nandun ang tubigan Di ba niya, to kaso? ginagawa ko ng paulit-ulit. Pagkatapos ko putukan, ilalamas ko pa yung tits ko kung saan siya nainom. Kapag may Oh my God, ang dami niya. Dami mo kalain sensor, Mr. Editor, pasensya na. or sa upuan. Tangina, hindi ko alam anong nangyayari sa akin. Hindi ko alam ano nangyayari sa pinakikigyan ko eh. Well, confession nga. Pero yung mga klase ng confession nga, kahit Diyos, hindi ka kayang patawarin dito. Ever since sinimulan kong putukan yung water bottle niya at panoorin siyang inumin yung loob ko, kinikilig ako. Hindi ko rin maiwasan na sa tuwing nadadaan ang picture niya sa page ko. Dali-dali akong pumupunta sa CR para pagsaldutan ito. Okay, para gumawa ng isang sociopath. Kasi alam ko pwede ka makapagpasa ng sakit sa ganung paraan eh. Hindi mo alam kung anong klase. Kahit sabihin natin mga bata, hindi natin alam anong meron sila. Pero iba, nag-i-ingest ng fluid yung babae. Hindi niya alam eh. Oh my God. Ano ba itong mga pinapapanood nyo sa akin? Hype kayo? Ang dududume. No way this is real. Alangan hindi na napansin ni girl na may ibang lasa tubig niya at ibang amoy na pinag-iinuman niya. Iba amoy na parang amoy Zonrock siguro. Real to ako yung, men, ang sarap nyo kausap. Bahala kayo. Oh my God. Ano to? Nag-post ng thirst trap, boyfriend. Ganda mo. Kanino ka nagpapaganda? Delete mo yung story mo, dali. Alam mo yung mali dito? Kasi pinakita ko sa mga ko. Sabi niya, don't date a body if you can't handle her doing her thing. Pre, ito-thirst trap ka. I mean, okay lang mag-post. Pero iba kasi yung thirst trap eh. Word itself, thirst trap. Kailangan pa ba natin himayin ang mga letra? Thirst, uhaw. Gusto mo mag-quench ng uhaw ng iba via the photo o video. Okay lang, sige fine. May mga taong okay lang yun. Okay lang sa kanila yun. Pero wag mo expect na lahat ng tao ay gusto yun. Hindi rason yun, don't date a body if you can't handle her doing a thing. Kanong coping to, be? Siguro iba lang ibig sabihin ng thirst trap. I mean, kung gusto niya mag-post, kung confidence niya, gusto niya yung kanyang itsura, pangangatawan. Pero kung nakikita mo rin yung pasas niya doon sa kaldereta, hindi mo na po tayo yun. I mean, sana may limit. At dapat na pag-uusapan din yan. Lagi natin ito pag-uusapan yan. Ang pinakamahirap na mga pag-usapan, yan ang sumisira sa mga relasyon. So, kailangan pag-usapan yan. Walang shortcut dyan, walang band-aid dyan. Kailangan mo talaga siya daanan. Kung mahal mo yung tao, deserve nyo ang isa't isa na daanan yung ganong klase together. Ibig sabihin, worth sa kanya pagdaanan yun. So, good
good luck. Andun na mismo yung word. Yeah, mismo. Thirst trap. Na para bang hindi nanonood at taga-heart sa trap ng iba. Di bali din siya. Ito hindi ko maintindihan eh. Mali na isa, gagawing raso doon sa mali nung isa. Pareho kayong mali. And, na para ba naglolokohan tayo dito. Sunod, Kuya RC. Alhur versus Tom Rodriguez. So baby, let's just turn down the light. Damn, room size 1,000. Ganito rin yung mga aso ko pag bilog ang buwan eh. Parang Mickey Mouse. Ang galing. Mickey Mouse Clubhouse! Ano na, Goofy? Pagkuntugin natin. Ilabas ang alak! Diaphragm on the floor to eh. Sunod. Sumimasen! Doa! Baka mason siya. Siya pala yung lagi may gitarista sa likod. Magaling naman siya, tsaka may talent. Di lang na-appreciate ng mga tao, kaya saludo ako sa'yo, kuyang nag-gitar. Bakit nandito to? Hindi ko maiwasan. Okay, kanina FB. Kaya sa IG naman, average Sting enjoyer versus average extra Joss enjoyer. Pareho lang silang deserve nila ang lumakas. Okay. Men, ayoko na. Huwag niyo ko bigyan ng femboy dito sa feed ko. Ano to? Yung feeling na dapat serious ka pero may lumabas na katarantaduhan. Hiniwala yan, Andrew, dahil nawala na siyang buhok. Hoy! Sorry, iyak. Gusto ko yung iyak niya. Wow! Gusto ko may button ako na pwede ko lang pindutin pag gusto kong umiyak na gano'n. So, doing mental illness lactose ito. Meron din ako yan, okay? Hindi po ganyan yon. Talagang nilalapas tanganan at dinudurog ang aking intestines at makakatikim ng World War IV yung mga katabi ko doon. Ano daw to eh? May mga, ano yun, may teorya na yung mga Asians, mas maraming lactose intolerant dahil na doon sa vicinity, yung parang kinalakihan ng kanilang genetics. Eh, syempre, pinagkukuha na natin ng mga gatas karamihan sa States. Wala naman silang pakialam doon, so tayo mas hirap. Kasi meron ako dating na inuman sa Hong Kong ba yun? Taiwan na pumunta kami. Yung gatas niya, hindi naman lactose free. Pero hindi ako nagtae. Hindi ako naglabas ng gaas na hindi patas dahil sa gatas. Boom! Sunod! Babad na ako dito. Baka pwede mo namang... Uy, ano daw? Ayoko na ng AI! Tama na nga. Ano? Yung tubig parang naging jelly ace. Para bang hindi in-AI yan? Hayop ka. Sunod. Wala kaming bata sa likod. May bata nga naman. Batang Jesus yan. Tumawa, men. Sunod. Oh my God! Advanced! Nakikita niya ang hinaharap. Ngayon, ito yung mga kalaban mo sa anime. Yung mga biglang, halimbawa, nakatakot kalaban niya. Sunod. Ay, ayoko na tumakita. Ano ba? Gusto ko yung mukha niya pag talagang nafe-feel na niya. Talagang pang-CR talaga eh. Talagang natatay ka na. Hindi ko abot to, men. Eh, hirap yan. Nasa upo pa siya. I mean, yung puwet ko sumasara na habang tumakat yung kanyang kanta. Basta wag lang yung lalaki kanina sa Tumblr na mag-come anytime he wants, man. Parang awa mo na. Sunod, Naruto fan yung tatay mo. Tong yan sa favorite ko na anime dati. Winagorai Kogurawa. Anong pangit? Sabi ko rin, nakita ko na to. Nakita ko na yung ganitong edit. Palitan na lang yung mga bata, wag na yung kanta. Rio. Tayo na ako takbo! Ay, takbo. Sorry, baby ko. No! Ka-clip. Agay ba? Aray ko. Kasi! Ano siya, hidden palm. Hidden palm siya eh. Ayop ka. Sunod, ma-reserve ng upuan. At least alam mong sa'yo yan, diba? Sunod, mga dapat kumanta.
Tapos sa kanila ibigay yung mic na para itapusin na natin ito. Ilang buwan na. Wala pa din. Na para bang pinaglololoko tayo ng mga to. Sunod, yung nag-advance pang gugulat mo. Ba't kasi umayaw ka na agad? Bumalik ka pa, pwede pa yan. Hirap na hanggang kalaro mo, PLDT, tas ikaw naka-dial up Yan. Idol Chester, Idol Kiko. Tingin na yung mga malupit ang advice dyan bago kami. Iko Matos. Ito sobrang lupit na advice, putang ina ka. Huwag mong puputok sa loob, ha? No, oh my God, it all interconnects when I came. At pinutok sa loob ng tubigan niya. Ano ba, meron sa putukan ngayon? Tapos maging Kung hindi sa tumbler, sa loob. kayo sa tulo, ha? Ingat sa tulo, ha? Daw, mag-ingat. Yung mga ganyang advice, ha? Ano? Yung malupit ang nabagsak na advice dyan. Putangin na yun. Sapahin ko kayo sa mukha eh. Aray mo. Aray mo talaga. Masyadong mainit si Idol Kiko. Carbon Lodi. Sorry lang. Hindi. Live ba to? Ito yung ano, yung chart, yung fuck around, find out. Ito yun papunta ka na doon. Kinabahan ka eh. Okay. Sabi sa mukha niya, bet kabado ka ko, yung pet ko pagpapawisan It's a prank! Laki ba naman eh? Sobrang laki ba It's a prank! Hindi. Like air, pang-post ka, Rad ah. Viral ka niyan, boy. Congrats. Medyo may unti mga pumutila sa buhok mo ngayon, pero di ba at least may viral kang video. Congrats. Kung yun lang yung paraan natin para mag-viral, bibilis masyado buhay mo para sa larangan na to ng social media presence, diba? Iba na. Kung meron siyang carbon loading, meron ka na carbon footprint ngayon sa social media. Congrats sa'yo. Yung mga ano na dito, may mga teorya na naka-live daw kasi. Or dahil sinabi rin daw ni Chester na seryoso kasi daw yung usapan nila. Tapos nagulat sila na parang nasira yung usapan. Pero I think chill-chill lang naman sila. It ain't that deep itong mga internet lore na to. Kaya maganda, bye! Nasagana sa... Ano bang meron sa putok ngayon? Ano ba? Sunod! Hindi ko alam kung magsisend to. Pero... kanina pa ako nandito. Walang pinto boses niya? bumubukas. Para sa radyo? Dito pa kata tong phone ko. Pag tinatry ko siyang buksan, yung mga pinto, hindi naman siya nakalock. Pero ayaw niyang bumukas. Eto, tignan niyo. Radyo todo mo! Parang may humihila sa kabilang dulo. Please, kung makita niyo to, ako si Maxine Cayapado ng MMA 201. Nandito ako sa C401 at nasa tapat ako ng... Oh my God, kulat ako, hayop ka. Woo! Spooktober, sakto. Kung sino yung mga horror game na laro namin na doon sa kabilang channel, Kipao Gaming. Yung puwet ko nakasara throughout, man. Yung kaba ko doon, yung tulad ng kaba ni Kuya doon kay Kiko Matos. Face to face kami ni Air Supply. Ay, di ba ka magpa-reserve na upuan? Sa'yo lahat yan! Yan, Air Supply! It all interconnects. Ay mo, hindi ba na kailangan maglinis ng totol Perfect para sa mga pasaherong may hika. Solo concert, di ba? Di ba kailangan magpa-reserve? Masen, ciao, danit. Hello, bakit? May damo ka pa sa bibig. Mga pusa sa umaga, ganyan Yeah, sarap. Okay na tayo. Sunod. Dinner bo. Yun lang yung pinagkaiba doon. Maybe the physics of this is yet to be understood. Dispenser water. Baka nilalabas yan. Pasensya. Kailangan ko niyan sa mga kanta nyo. Sunod. Itabi natin doon sa nagpa-reserve. Para kita agad kayong dalawa. Diba? Pares na kayo. Concert partners. Sunod. Nalasing lang Well, kung iisipin, nasa langit na rin ang kanyang utak ngayon. Mamaya pa bababayan. Amen? Pa-comment sa comment section na para bang anytime ay ipapako siya sa na para bangag. Tala siya. Viva la lasingge!
Diba? Di mga deboto mo na yung mga yan. Di ba pagising mo, titimpla ka na sabaw, patanggal ng amat, siliguan ka. Ito na lahat. Rod, Katamad mag-defrost ng ref. Yung ref na dapat tarang sikip. yung freezer na. Hindi na yung freezer. Ice cube na yan eh. Isang tupperware na lang. Ano nangyari na iwan? Nagit, buksan mo yan, baka nandyan yung mga woolly mammoth tsaka mga sinaunang tao. Ilang mo na itong Igloo po. dinidefrost ko na po. Pasensya na po sa sobrang busy ng mga person. Ini-depress kailangan niya. Depressed ang kailangan. Sorry na. What the? Ito na ba yung iceberg na binangga ng Titanic? Mhm. Dito naman namatay si Rose. Kung nabangga ni Rosa, patay Dito siya. pala namatay si Rose. Si Jack pala. Spoiler. Dito naman namatay si Jack. Diyan nakuha ni Rose yung pagkain kaya di siya namatay. Dinidefrost ko na siya ngayon. Okay? May dagat ka niyan Dinidefrost ko na pagkatapos. siya. Nandun na yung ibang mga karnit. Ito yung mga puso ngayon ng mga single. Ito na sila. Sa dami ng uminom sa tumbler nila, sa dami ng mga nangaasar sa kanila, ito na. Grabe yan. I got this icebox where my heart used to be. Na para bang registrar. Ilalagay yung kamay sa loob. Tunod, sabi ng ngongo nung nakaamoy ng perfume. Sarang Jack? Sunod. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, Na para you bang can slide? save £50 per person. That's £200 off for a Makakasave family tayo of ng 4. energy. Dito rin ba yung floor na kung saan nasan yung dispenser? Mukhang dito galing yun eh. Madali niya yung bumaba. Na para bang bababa. Pero pagkaakyat ka, good luck. Tapos babasa pa, humid pa. Good luck sa'yo. Alam ko na paano ka makakaakyat dito. Dapat malasing ka. Tapos bubuhatin ka ng mga deboto mo. Okay na lahat. Kilala ko to sa upuhasil na. Mapindot, sir. Yung frog, yung may frog technique. Shontek. Mo kasi tinusok-tusok. Ngayon, hindi na talaga. Tinusok, nabaon. Tatlong daan, no? Kaya ko ba? Bumaba yung ngiti. May bawas pa, sir. Bawas may ginto ka namang relo, pwede. Kaya mo to. Ako, wag mo gagalitin yan, sir. Pag yan, bad trip sa'yo, bibigay isang dapos, sir. Mahirap para mo itong gawin, sir. Pag maliit Ito siya. Pati yung sado ko kuha na, men. Natatakot ako para sa kaligtasan mo. Ito na, sir. Sobrang lambot na, sir. Tandaanin mo lang kasi sundo. Ang liliit kasi ano. Ito yung kahinaan ko, men. Small talk. Hindi ko kaya to. Pag mga small talk na ganito. Oh, tapos na. Wow, lambutan mo lang yung pindot nyo po. Huwag nyo po pindutin ng gano'n, ng gigil. Kasi po, syempre, matama sa ilalim yun. Goma lang Babaon. kasi yun. Talmaan mo lang kasi. Kasi Sa loob yun. yung kanyang kapangyarihan, hindi niya mapigilan pumindot. Nakakasira ka ng sahig yan eh, di ba? Sunod, yung pagsara mo ng zipa tapos naipit yung bal. Ito. Good afternoon, class treasure. Kamusta, class fans? Pahingi ng update. Personalan. Di kayo kasama sa pag-angat ko, men. Wala kayong bitaw. Kaya masarap maging treasurer. Libre ang merienda. Sunod, men. Yung pondo para sa flood control ninanakaw lang! Imbes na protection, binabaha pa tayo! Ay, okay, sobra pala to. Manahimik, dapat singilin natin ang mga opisyal na Grabe ka na, Jake Paul. May paki ka pala sa Pilipinas. Yung baka talaga. Sinabi niya yan. Ito, gigil ako sa mga parents na hindi marunong magdisiplina sa anak nila. R/gigil ako. Tama ba yan? They're just running around. Na para bang anak Damaging anything. ko to. Oh my God. Inuulit mo na sinasabi ko dito ano yun. Playground ng Watson! Thank you. Habol siya ng... Hinabol niya yung inis niya papaloob na eh. Understand developmental. Okay. You want me to discuss to you cognitive development, physical development. Oh my God! Everybody calm down. So tell me. What's happening? I know social psychology. Ay, recitation. Bigyan ng recitation dyan. Yung kasi laki nung card kanina. Na part na to, lumapit na ako sa manager para ma-assist kami because she is harassing us and don't wanna let go of the issue after I said it should be enough already. So sino bang nagbibideo at sino hindi? Tinanong ko ang staff kung bawal pa ang kids na naglalaro. Tinanong niya pa kung yung staff na kausap ko ang highest staff nila. You can't staff. Ante mo, tama ba na yung mga bata naglalaro dito? Okay. So siya yung merong kasamang mga bata. Okay. Staff, so far naman okay naman unless wala damages. Manation na naman. Masyado mataas para sa pay grade ni ate to. Ni ate staff. What
Oh my God. Not this. I just told you, nakaka-istorbo sila. In what Oh my God. Oh my God. Hindi niya naintindihan, miss, na bawal dito maglaro ang mga bata? Just tell me na hindi niya naintindihan. Titigil na ako. Titigil na ako. She's a manager. She'll talk to you na lang about that. No, she's answering your question. Leave her. At Karen versus Karen ba to? Wait lang. Napaka-ignorante ng mga tao ngayon. As long as they didn't nanay nyo. As long as they didn't touch you, didn't damage something. Sige. So, The staff is not complaining about them. Okay. We're good. Mind your own business. Oh my God. As long as the staff... The best business is none of your business. You're so annoying. You don't want anything noisy, don't go outside. You don't go outside. Oh my gosh. This is a public space. This is a public space, and you're not supposed to. As long as the staff You're are okay treating with it it, like you don't have a right your private to space. hold us with that. Oh my God. Leave her alone. Not like this, everybody. Not like this. You're annoying. Oh my gosh. Mas marami kami against you. You're alone. Oh no, Among Us, not alone. Like, na ano pa siya, na-call out pa siya sa pagiging alone niya. Paramihan pala. They're just running around, not Exactly. damaging anything. Ang nakakatakot lang doon, aantayin mo pa bang merong matamaan? I mean, alam mo yun, may tama naman yung pareho eh. So, tapusin mo na natin. Oh my God. Inuulit mo na sinasabi ko ginagawa nila playground ng Watsons! Tanga! Uy! You're so tanga. Oh my God, I'm so tanga. Tangang-tanga na ba kayo? Siguro, tama, nasabihan lang yung parent na, oh, yung mga anak mo baka may tamaan. Pero, yun nga, pag ganito mo na siya kinausap, umasa ka pa na mayroong mangyayari. Walang taong may gusto na ganun pagsabihan. Tama rin naman siya na public space kung nasan yung mga anak niya, si ante mo. Pero, tama din na, yung mga anak mo baka mayroong kumbaga, makakatulong din sa kanya yun eh. Kasi pag binayari sila nabasag, meron sila natapon, na-perwisyo mo pa yung staff. So, nagpe-preventive measure lang tayo. Pero pwede natin to sabihin sa kanya ng mas marespeto. Okay? Okay lang yun. Baka, parang may galit na si ate dun sa ating mayroong mga bata. Parang yung araw pa lang na yun, ewan ko, baka lactose intolerant siya, hindi niya malabas yung gas. Gusto na niya makipagtalo, ready siya makipag-taken sa isa pang tao. So, mas nagkaside ako dun sa pinagsabihan yung magulang, pero ayoko sa ganong manner. Pag yung anak mo, baka tamaan lang nila yung mga at saka sila, medyo malakas medyo maingay na sila. Ganun lang. Respect naman ang kaya ang ating kalabigay. Pero, nakakagigil talaga pa makakita ng mga batang parang walang disiplina o walang, kahit sabihin natin bata sila, meron dapat limitasyon yung mga yan. Meron dapat silang alam na pag nandito ka sa ganito, yung kulit mo, i-chill mo lang. Yung kulit, ilabas mo sa mas tamang lugar. Pero hindi masama, mabigyan agad ng early developmental before they become annoying, in the space. Yun lang aking masasabi dyan. Hindi siya tungkol sa yan. Hindi siya tungkol sa ayaw madistorbo eh. Pero yung pagturo lang sa doon sa bata na mag-respect ng public space. Di naman siya pinipigilan maging bata. Alam mo yun? Okay lang yun. Alam na wala ka sa mood, pinagtripan ka pa. Boss, meron po ba kayo dyang minudo? Pagsahay mo ngayon nakalagay dyan. Sisig. Sige naman yata, Bobo. Ay, nagtanong na naman boss, baka meron lang. Nakakainis ka. Baka gusto mong salahin kita dito, kita mo to. Pa ikaw lutuin ko. Dapat tinanong mo sa kanya, may bilao ba? Na para ba naglolokohan? Rod, aangas ito ni Kuya naka-outfit pantanga. Na para bang images you can hear. Ito kalaban niya. Rod, chiropractor. Hindi pata. Na para bading. Tawa-tawa tayo ngayon. Next time, kilig na yan. Sunod, huwag mo silang pansinin. Why? Kasi nainggit sila. Bakit? Dahil akin ka. Hello girl with the red hair po dito. Hindi po kami nag-aaway. Fineflex niya lang pong Janela po siya sa akin. Ayusin ang earthquake drill. Ayusin na natin tong pagtatalo natin. Sunod, tignan. Sitwasyon ng pila at dami na pasaya sa MRT3. Nalala ko yan. Yun yung nasa likod. Yan dyan tayo lahat eh. Sunod. Naipit na yung buntot niya. Kaya mo yan, Heidelin! Inspired siya kay Heidelin Diaz. Hayop ka. Literal. Rod. Pambabae! Ayun ba talaga yung translation yan? Kaya ba lumipat ka na ABS? Ano bang kinakain mo? Kinakain mo sa iyong pinggan. Sunod, bawal dumura dito, Huwag mo sabihin sa Tumblr boy yan, hindi gagana sa kanya, hindi yan nakikinig kay Goku. Dapat niya bugbugin ni Goku, hayop ka. Sunod. Sunod. Mga kabrigada, nakatsupa-tsupa ka na ba? O
nakatikim ka na ba ng Huwag lang sa chupa-chupa? tumbler. Ito yung tinutukoy nating chupa-chupa. Okay. Ito ay produkto ng Bukidnon. Ang lasa daw nito ay nahahawig sa mangga, Akala ko melon, sa saging. at sa papaya. Kaya kung Okay, gusto mo di pala. matikman, sa halagang 200 pesos, May libre lang yan eh. Libre lang yan pag jowa mo na. chupa-chupa ka na. Mahal daw ba? Kaya Pero for real, mahal niya na. Yung nakakain ako niya, pinilit pa ako. At bukod dito sa chupa-chupa, Oh, ay may makakatikim papapilit. din kayo ng iba't ibang produkto mula sa Mindanao, gaya ng durian, at meron ding marang, may Minsan amoy durian eh. Minsan amoy fruit salad. Alright. Ganda ng boses ni tatay. Oh, talo ka na dito, Alhur! Ano? Wala inaapakan tao, di ba? Pero lagi nang gagago. Ganda ng boses mo tayo. Tarap, grabe ka. Pauli, ako na gusto magtipid. Wala na, RIP. Di mo mapipigilan yan. Masyadong masarap ang chupa-chupa, di ba? Basta sabi ko sa'yo, doon tatapos sa ating mga memes ngayon na para bang sinayang nyo ang aking oras. Pero kasi nag-enjoy ako yan nga, masaya sa mga memes. Gusto pa na bagay ito, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga na para bang nyong friends at huwag nyo mag-subscribe. Paolo na papaalam.